guys! Welcome back sa aking YouTube channel. This is Eloisa Tubale Vlogs. At kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutan mag-like, share, and subscribe para update ka sa aking lalabas na video. Today's video, mag-unbox tayo. Yes naman, mag-unbox tayo. Sa tagal-tagal panahon ay dumating na ang ating mystery box na in-order from Lazada. Actually, umorder din ako sa Shopee. Kaso, hindi maganda yung dumating kasi mystery box yung in-order ko. Pero ang dumating is isa siyang damit na hindi pa maayos yung pagkakantahe. Oh no! Yung dumating. Ang ina-expect ko is siya. Isa siyang box ba? Kasi mystery box, di ba? So, ayun. Ang i-open ko na lang sa inyo ngayon is yung from Lazada na mystery box. Titignan natin kung maganda ba siya. So, ayun. Ito siya. This is worth... Naka-ready na ako. May gunting na ako, guys. This is worth 141 pesos. Yun. Kita niyo ba? And 141 pesos. So, ayun. I-unbox natin siya, guys. So, atin ang guntingin siya. Ibuguntingin na natin ang ating kasi mystery bag. So, surprise. Surprise! So, ang makikita na natin. Ay! Yes naman. 141. Tanong ko lang, worth 141 ba to? Ano ba to? Plug USB. Plug ng USB. Oh my god, guys. Wala tayong pagkagamitan na ito. Kala ko naman interesting. So, next is... What is this? Oh my god. Ungrip. O yun. Yung parang holder sa cellphone. Sa likod. Ayun no. My god. Ang ina-expect ko pa naman is ang third item natin ay itis. Oh my god. Oh my god. Kita niyo ba, guys? Stand siya. Oh my god naman. Ang ina-expect ko pa naman is yung medyo maganda-ganda yung loob niya. So, ito lang pala siya. So, ang fourth items na nakita ko is ito. Ano to? Natatawa ako, guys, kasi first time ko itong mag-unbox. So, hayaan nyo na ako. Kasi na-curious lang ako kung ano ba naman ang Mr. Bags. So, ano to? Ano ba to? Dito siya, guys. Kasama siya dito. Ito siya. Ito yung parang diba? Sinira pa. So, ang ina-expect ko, guys, is maganda kasi sabi, parang 100% siya na parang may makukuha ka something. Pero ito yung kinalabasan. So, ito lang. Ayan. Yes naman. Nakakatuwa naman. Natuwa ba talaga ako? Pero medyo okay naman siya kaysa dun sa Shopee kasi yung sa Shopee talaga disappoint ako kasi hindi siya kumbaga ang in-expect ko is mystery box. So ang lumabas is damit lang siya yung dumating. Oh my gosh. So wait lang, ipapakita ko sa inyo yung damit. Antayin niyo ako. So, nagbabalik. Ayan, ipapakita ko sa inyo yung dumating sa Shopee. Kasi umorder ako ng mystery box sa Shopee. So, ipapakita ko na sa inyo. I-reveal ko na sa inyo kung ano yung dumating. Ito. O, diba naman? Nagkikatas, nakakapalo mo. Tapos ito dumating nga. Ayan. There. Tapos tingnan nyo, guys. Nakikita nyo ba? Hindi maayos yung pagkakatahe, guys. Ayan naman. Diba?
disappoint. Actually, dalawang order ko na yung parang na-disappoint ako. Yung isa naman na leggings is, order ako ng leggings. Ang ina-expect ko is mahaba siya and then color black. Tapos ang dumating yung parang mint green siya. Tapos sobrang XC guys. Hindi kasya sa akin. So ayun, alam niyo na. Share ko lang. So ayun guys. Ito lang yung laman ng mystery box. Na-curious lang ako kasi feeling kung ano ba yung mga ano ba yung mga laman ng mystery box. So ito lang siya. So ito siguro magagamit ko siya. Tsaka ito. Pero itong isa I don't think magagamit ko siya kasi wala akong panggagamitan. So, ayun lang. So, ito yung box niya, guys. Ang ganda. Ito lang box niya, guys. So, ayun. Yun lang. Share ko lang. Gusto ko lang kayong kumustahin. Hi, kumusta na ba kayo? So, kung nagustuhan niyo itong video na to, huwag mo kalimutan mag-like, share, and subscribe para updated ka sa aking ilalabas na vlog. So, ayun. Bye, guys.